Dumating na nga sa Pampanga ang Euroxtreme Circus na nagdadala ng high-flying stunts, extreme motors at world-class performers para sa isang kakaibang live entertainment experience. Hindi lang ito karaniwang palabas, isang full-scale spectacle ang inaalok ng Euroxtreme Circus na tampok ang adrenaline-filled acts at internationally trained performers na siguradong magbibigay ng thrill sa mga manonood ng lahat ng edad. Bilang panimulang handog, inilunsad ang Extreme Madness promo kung saan buy 6, pay for 4 tickets valid para sa palabas mula January 28 hanggang February 1. Ang Euroxtreme Circus ay tatakbo mula January 28 hanggang February 22, 2026 sa Robinson Star Mills, Pampanga. May araw-araw na palabas maliban tuwing Lunes 8 p.m. sa weekdays at 4:30 p.m. at 8 p.m. naman tuwing weekends. Inaanyayahan ng publiko na maranasan ang isang world-class circus show na handog para sa mga Kapampangan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balita ang tutuking balen, susuyo.